magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdodroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Yung sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan, sa bisyo, wala kang panalo. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may race bakuna. Patunayan ligtas at mabisa ang Res Bakunas. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Hello, good morning, TG Home Builders po. Video Home Builders po. Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. At nagbabalik. Nagbabalik. Tagal nun? Bakit nakatalala Ayan. ka?
Ayan, isang magandang umaga na naman sa ating mga kabalitaktakan ngayong umaga. Ngayon po ay araw ng Thursday. Nako, bukas na naman ay araw ng Friday. Pero bago nyo naman tapusin ang inyong linggo ngayon, magkakasama muna dapat tayo para happy hanggang sa weekend. Ayan, makakasama nyo na naman ang inyong dynamic trio na magbibigay ng sigla at saya sa inyong umaga. At Gentle Giant ninyo, ayan, Charles Limon. Ang arty-arty. Ano Oh. ba? Ano bang kinakain? Para happy. Ano bang kinakain mo sa gabi at sa umaga? Ba't ganyan ang arty-arty mo everyday? Charot! O, di ba? Ang aga-aga mang bash ni Aling Maliit. Pero, ayan nga, it's a Huwebes. Huwebes, tama ba? Huwebes. Huwebes. Yeah. Huwebes na naman po, pang-apat na araw na magkakasama tayo gaya nga ng sabi ni Charles. At bukas, huling araw na kayo. Wag na kayo magpatumpik-tumpik. Manood na kayo dahil 2 araw nyo na lang kaming makikitang nangungulit. Randy Guzman, ang nag-iisang minion in the house. Yes, a very good morning, and this is a Thursday to remember every day. Parang Thursday nawala. to remember. Thursday to remember rather, and every day nyo kaming kasama. Ang Ma'am si Shecky na kakulitan at katsikahan pa rin. Kaya scan those digit boxes. Hanapin nyo kami via the Highland TV channel, and magagamit po natin ang ating free TV or smart digital TV. Kaya scan lang ng Sky, halukayin ang channel numbers because this channel number varies on your respective location. Tama, Ayan. pero kung hindi kayo nanonood ng TV or wala kayong TV, live na live din po kami sa aming Facebook account. That is Regional News Group RNG Luzon. Sa aming YouTube channel, RNG Luzon, Instagram, Twitter, and TikTok. RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. And Ma'am Shisheki, may Ayan. sinasabi siya kanina. Oh. Lumipat daw sa'yo yung taas presyo ng gasolina. Okay lang. Okay lang. Ako pa rin ang ilaw ng inyong mga Ay, taas. Kaya pala, no? Perfect. Kailangan ng Oo. fuel. Nako. Para maliwanagan tayo kung ano ang ating umaga ngayong Thursday, atin munang alamin ang latest weather update ngayong umaga. Ang pinakamababang temperaturang naitala po dito sa Baguio City kaninang umaga ay 15.5 degrees Celsius. Naku, mas malamig ngayon ha. Oo nga. Pero inaasahan naman itong tataas mamayang hapon hanggang sa mamayang hapon sa 25.8 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang alas 6 2 ng umaga at inaasahan naman itong lulubog mamayang 6:03 ng hapon. Wow, ang lamig. Kaya pala, buti na lang naligo ako last night. Naligo ka Totoo? ba? Of course! Akala ko kaya hindi ka naligo kasi ganyan yung hair mo. Sino kayong hindi naligo sa atin? Naligo ako. Basa pa yung buko, may proof. O sige. ayan. At basa pa yung noo ko. Lahat Bakit pala mo? tayo naligo. Sige. Ayan. Sige. Ngayon naman, morning balitaktakan, mag-update naman tayo with the international news nga. Kasi nga kahapon, the United States and some of their Western allies are considering to or assessing to remove Russia as part of the G20 Hala. economics. This is because of because of the ongoing invasion of Ukraine, some of the countries are considering to remove them. Ano nga ba ang G20 economy? This is a Ayan, group load. of 20 major economies in the world. Yan, so kasama ang Russia dyan at other Western and United States. However, the thing is that this will depend on many things, including the COVID situation. Kasi hindi naman natin bigla-bigla na lang tatanggalin ang Russia with the specific list, and that Russia is trying to attend the G20 summit to make some amendments at gawa ng paraan kung maaari bang tignan ang iba pang polisiya nila para mapabilang pa rin sa G20 summit. One of the representatives said that no member has the right to remove another country as a member. The G20 should implement real multilateralism, strengthen unity and cooperation. So, itong summit kasi ay magaganap sa Indonesia. Kalapit Yan. lang natin Oo, pala. malapit na. Sinasabi ni Putin, Oo, ni yan. Vladimir Putin. Putin. Vladimir. Pogi yun.
Oo. Ay, my God. Naisingit. Ba't mo naisingit yan? Wag yun. Hindi dire-diretso sana yung prompter tapos nag-pause. Oo, Go ahead. sabi niya na kindly naman check if this is really valid or not. Kasi they are the largest na nagbibigay in our Oo. contribution sa economy. And maraming aspeto ang kailangang i-weigh when they will consider to remove Russia in this specific G20 economy. So ano ba? Anong take nyo dito? Would you think na dapat ba silang tanggalin because of the invasion? Sa tingin ko, pag ganito kasi yung ma-actions natin, lalo lang nating linilit yung fire, or nililiyaban mo lalo yung mga ganyan. And kung ang epekto naman yan ay mas makasasama sa mundo, di ba? Kasi kung ganyan din naman na sila din ang isa sa largest nga na parang nag-miyembro or contributor din dyan sa G20 na yan, malaki ang epekto niyan, no, sa mga buhay din naman ng mga tao nga. Oo. And some economies and some countries are relying heavily sa Russia. Economic powerhouse ang Russia eh. Oo. And ang dami nating reliant ang ibang mga economy and other countries sa Russia. So, yun nga, assessing and reconsidering such ways and yun nga, consideration para i-keep pa rin ang Russia. Yes. Let's probably remove the political aspect in this decision making, diba? Speaking of politika and decision making nga naman, the government has now adopted a 10-point policy for our economic recovery. Wow. It was signed last March 21 and nasa batas na po siya, effective on Wednesday. Yan. So, this 10-point policy includes strengthen healthcare capacity, accelerate and expand the vaccination program, further reopen the economy and expand public transport capacity, resume face-to-face learning, reduce restrictions on domestic travel and standardize local government unit requirements, relax requirements for international travel, accelerate digital transformation through legislative measures, of course, providing an enhanced flexible emergency measures through legislation, shift the focus of decision-making and government reporting to more useful and empowering metrics. And lastly, medium-term preparation for pandemic resilience. So this 10-point policy would also govern government agencies, offices, including government-owned and controlled corporations and state universities and colleges to make sure that the measures and program would be adhered with such specific policy. Uy, maganda yung inuna talaga natin, prioritize talaga natin yung healthcare system because hindi naman lingid sa kaalaman natin na nung nag-pandemic, we were all caught in a blind side. Talagang wala nga tayong alam sa Tapos wala pa tayong enough nga na facilities, equipment, wala tayong mga isolation facilities, and nakita natin that our vaccination really was, kasi if I heard correctly, if we were all given a flu shot before, mas nalabanan natin ang COVID-19. Talaga ba? Kaya magkano ba ngayon flu shot? In other pharmaceutical companies kasi at kukuha ka parang 750 pesos. 750. And flu shot should be kukuha ka seasonal. Hindi, dapat every year kang Every nagpapa-flu year. shot. Oo, kasi nag-i-expire yung immunization ng content ng vaccine. Kaya nung na-COVID kami, after we recovered, nagpa-flu vaccine kami after yun. Kaya yun. Oo, kasi last na flu shot ko 2019. Matagal na yun. Kailangan mo so, nang kailangan ko na. Parang hindi pa ako nagpapa-flu shot sa buong buhay ko. Kasi nga hindi nga siya made available to all. Yun, at saka may bayad nga siya. And the government did not procure yet. Hindi na tayo na-secure na magkaroon tayo ng ganitong vaccine. Pati nga sa mga bata Pero namigay sila nung pandemic. Flu shots yan. Meron at meron yan. So sa mga kabalitaktakan natin, ready pa rin tayo if ever na merong mga gastusin kagaya ng biglaang flu shot. And sa ating mga uuwi namang mga OFWs, nakahanda po ang DOTR or Department of Transportation sa pag-alalay sa ating mga kababayan na uuwi dito sa Pilipinas, especially yung ating mga returning OFW. Kasi nga, yung isa sa mga problema nila, yung if they found out that they are positive
saan sila magko-quarantine? Ano, medyo yung pabalik pa lang sila, alam mo yung mindset na uuwi ako pagdating sa Pilipinas, tapos dediretso ako sa bahay, biglang positive ka. pala, O, di ba? So, ayon po sa Department of Transportation, madami pong mga nakahandang mga opisina po nila, no, or mga branches nila sa iba't ibang parte ng mga airport dito sa Pilipinas. Kasali na po dyan ang Ninoy Aquino International Airport. Yan, NAIA, Terminal 1, 2, and 3, Clark International Airport, Mactan Cebu International Airport, ay patuloy po na nagbibigay ng serbisyo sa ating mga returning OFW workers, kasi nga naman meron silang tinatawag na one-stop shop or OSS. So, doon sila pupunta, no, para yung mga uuwing mga OFW, andun na lahat. Andun si OWA, andun si Ibang DOTR. So, parang doon na sila dudulong or hihingi ng tulong if ever na nag-positive sila or uuwi sila sa kanilang mga probinsya. Kasi nga din naman, Sana, no? Yung kung sino-sino pang ikokontak ng mga Tama. government agencies. Mm-mm. Mamaya hindi na nakapag, ng tawag doon, connect, no? Tapos hindi mapapabayaan na, maganda yung one-stop shop. And sana One-stop yung shop. one-stop shop na yan, ma-adapt natin siya even after pandemic. Diba, Tama. sana yung assistance ibigay mo sa isang community para hindi ka nalalayo. I think yun yung isa sa mga naging proyekto ng previous government natin na nilapit nila yung mga government agencies na parang, kunwari po, ang DFA dito sa Baguio, nasa Legarda siya before. Ngayon nilapit nila sa isang mall para yung mga tao mas accessible, and yun nga, pag nagugutom, kakain, mas accessible for Mahaba yung every. pila. Oo nga, 'di ba? Oo. So sana adaptive siya even after the pandemic. Kasi consideration na rin yun sa mga OFW natin, magbabakasyon, baka babakasyon Oo, ka. papahinga. Papahinga Ganun. ka, tapos yung half ng quarantine mo, half ng bakasyon mo nasa quarantine ka, quarantine 'di na. ba? Oo. And speaking po of bakasyon, kahapon nga binida ko na naman po ang Session Road and Blue. Yan. And ang good Kumusta? news po, ready na. Aside from Session Road in Bloom, no, ang Panagbanga Flower Festival natin ngayong 2022 ay isang indikasyon, simbolo po siya na handang-handa na at nagbabalik na talaga sa normal ang Baguio City, which leads po na nagpre-prepare na po tayo ulit para sa ating mga susunod na aktibidad. Ayan, so ang mga festivals po natin ngayong 2022 dito sa Baguio City ay sure na umaapaw. This coming April, magkakaroon tayo ng Mangantako. Yun. That's Food Mangantako. festival. Yes, that is a food Yan. festival. And Namiss ko yan. it is the indication din ng start na ng summer season. And syempre by May, Flores de Mayo. Yan. Ayan, gugunitain natin yan. And of course, tuloy-tuloy po ang ating mga celebration. Ayon po yan sa Tourism Office ng Baguio City and Department of Tourism. And kung iniisip natin ang traffic, sabi naman po ng ating Traffic Enforcement Unit ng BCPO po, na ready po sila. Lagi pong merong mga nagbabantay. Maagang-maagang ating mga tropa dyan sa mga critical na mga roads, no? Yung mga choke points. Locations, hindi naman checkpoints, intersections. Yun. Mga intersections, oo. Kasi di ba pwede. doon nata-traffic? So ready sila doon na umalalay. And kahit po ang ating mga sidewalks ay hindi pwedeng pagparkan, pero kung ganitong mga celebrations, aktibidad, pinapayagan po na magpark po muna ang ating mga turista sa ating sidewalk since sarado naman po, no, yung iba nating roads and hindi din makakadaan doon. So it will give tourist way or medyo mas gagaan ang kanilang buhay at hindi iisipin ang traffic kasi pwede nilang iwanan ang kanilang mga sasakyan. Kaya bisita na po kayo sa Baguio. Napakaganda ng Baguio City. And of course, humabol na kayo bago matapos ang Panagbanga. Wow, nakaka-excite. Ang dami na talaga. Balik na Daming balik mga na tayo. tao. Pero pag mga ganitong mga sitwasyon sa Baguio, we realize that we need a parking building. Yes, of Malaking course. Malaking bagay. parking Oo. building. So it's high time siguro, no? Pero I think they're on their way to ng city Identify. government. Oo. Oo, Though we have tatayo. naman this mall, di ba? Oo, That yeah. big mall. Oo. At saka meron pa sa Oo. doon, malapit sa Burnham Park. At isa pa, di ba, sa Athletic Bowl. Yun. Isa sa mga... May itatayo din doon. Yung Oh. 4-story building or 4 or 5-story building, isa doon is allotted for our parking space. Siguro na lang sa ating mga motorista na aakyat ng Baguio City is
is that isipin na natin kung saan tayo. Siyempre, mag-transient sila, mag-stay Alright, sila. oo, Stay. tama. Isipin natin, tanungin natin, isang konsiderasyon yun na, ma'am, sir, meron po bang parking space? Para alam nyo na to ease their mind na rin na, ay, saan? And very safe naman ang mga motorista sa Oo. atin. Oo, Yung mga yung natutumbang ang Oo. motorsiklo, tinatayo. Oo, ay nako, parang yung kanina naman, hindi yun, tinayo yun, nung yun. ano, nakasagi, nakakainis. Saka sundin nyo din yung ating mga patakaran. Ano? Oo. Kasi ito kanina, nagkwekwento, may mga nakita daw siyang taga Manila ng mga bisita. 10 oras na ng gabi, nag-iingay pa daw. Paano ba yun? Uy, grabe ka. Oo. Kami yun. Ayun, kayo ba yun? 1 a.m. na Ang sinasabi ko, pinapaintindi natin sa ating mga kasamahan, na mga turista, na ganito nga ang mga pulisiya Yes. sa Baguio City. Though they came here to, they came They came. they came here to enjoy. However, they also have to respect ang ating mga Oo. policies or syempre yung mga normal na mga residente din dito. And sabi ko nga po kanina, ito sa akin lang personal opinion, kung syempre yung mga umaakyat na kasasakyan, kung merong parking po sa ating mga transient houses, iwan po natin para Oo. makatulong tayo sa ating mga taxi drivers. Mga jeepney Oo. driver, pwede Oo, rin, di tama. ba? Ano na yung sasabihin ko tungkol? Oo. Tungkol saan? Nakalimutan ko. Wait. Sige, mamaya sige. na babalik Oo. yun. Oh, by the way, mga morning balitaktakan dyan sa friendly reminder at na-announce na po nung Monday na there is a power interruption. At kami din po kahapon ay naabutan ng Ayan. power interruption na yun. Just a friendly reminder, Two today is a Thursday, March 24. There is a scheduled power interruption between 9 a.m. to 5 p.m. within North Sanitary Camp area. And just in case lang po na hindi natin alam kung ano yung lokasyon natin, barangay natin, kung affected ba tayo, you can definitely visit the Beneco website to check your respective location. And kahapon nga, naabutan nga kami. So yun nga, tignan nyo Kaya lang. naputol. Kaya naputol. Kaya tignan nyo lang, minsan kasi yung announcement would be just 3 minutes ago, 6 minutes ago. So, Yun nga, nauna nga yung power interruption. before the ano. Bago Oh, yung diba? pan, Ano yun? extra. 7:41, tapos Oo. nag-post 7:50. O yun. So, paalala lang, mag-charge lang po tayo, mag-charge at make sure na safe. I-unplug, ayan, safety tips for everyone. Unplug your appliances, specifically your refrigerator as it consumes so much of your power source as well. Ayan, sige. So, dapat mag-abang lang kung may mga announcement po ukol sa power interruption. Mamaya po sa ating komentaryo, pag-usapan po natin ang ginawang pagbabago ng Pag-asa ukol po sa mga storm warning signals. Nako, may mga pagbabago po ukol sa ano ba ang super typhoon. Nako, malalaman Nako. natin yan mamaya. Oo, kasi parang gumagalaw ang tectonic plates. Oo. Ano yan, tawag dito dub by Ren. And wag na pa-spell. Ayan, sa piece of check, abangan natin ang dub as the flying man. 'Di ba? Parang exciting 'yon. Para may Flying man? glider ata siya eh. Oh. Flying man. Oy, flying Basta ayaw man. namin ng flying bat. Magka-COVID na naman yan. Oo. Kaya naman, kung gusto nyong pawiin ang ating kung ano-ano man ang nararamdaman, o gusto nyong maintindihan kung ano ba ang mga stress, nagpapastress, or anything about stress, panoorin ninyo ito. Kay gandang gumising ng umaga. Malamig pa ang ihip ng hangin at napakaganda ang sikat ng araw. Ngunit para naman sa iba, ang paggising sa umaga ay pagsalubong sa araw na puno ng stress. Mula sa simpleng problema na unti-unting dadami at lalaki, diyan madalas nabubuo ang stress na nararanasan ng bawat tao. Tulad na lamang ni Shelly Esguera na hindi lang college student, kundi isa ring ballet teacher. Kasi dahil estudyante rin ako, tsaka nagtatrabaho, yun. Yung dalawang yun, nagkla-clash siya. Kasi yung schedule ko sa trabaho, tsaka yung schedule ko sa school or yung sa pag-OJT, nagsasabay. So minsan, hindi ko alam kung ano yung uunahin. Kaya nasistress ako kasi yun, yung sa work, hindi ko alam kung uunahin ko ba to or uunahin ko yung kailangan na output na gawin para sa school. So yun siguro lang naman yung nagiging stressor sa buhay ko ngayon is yung nagsasabay yung work tsaka yung school. Ayun, kasi kilala ako ng iba, lalo na yung mga malalapit sa akin na masayahin, madaldal, maraming energy. Pero yun, kapag talagang na-stress na ako, kapag tumama na yan,
talagang nag-iiba yung mood ko. Nagiging masungit ako, tumatahimik ako, kaya nagtataka yung iba na bakit ang tahimik naman ni Shelly, parang hindi kami sanay. Kasi yun, kaka-overthink ko, napapatahimik ako. So, syempre, naapektuhan din yung iba kong kasama, which is hindi maganda. Kasi, di ba, dapat problema ko yun. Pero, dahil sa stress ko, pwede sila na nadadamay. Parang ganun. Nag-iiba, kumbaga, yung aura ko, lalo na pag may mga kasama ako, naapektuhan din sila. Bukod sa stress sa daming ginagawa, ang iba naman ay nakukuha ito dahil sa kondisyon ng katawan. Tulad na lamang ni Sofia Pagaduan. Okay, so PCOS is polycystic ovarian syndrome. Parang itong it's not really a sakit, pero this syndrome is commonly parang na-experience ng mga kababaihan. And I found out I had this like 2 years ago, and ever since talaga is parang naramdaman ko na rin yung effect, especially nung nag-take ako ng pills. It somehow messes with my body talaga. I always have headaches, laging sumasakit yung puson ko. Yung mood swings ko, super regular. Like, hindi mo talaga makontrol yung emotions mo. And I also have weight gains, ganyan. I also have hair loss, super hair loss. And yung nagkaka-breakout ako, acne breakout, ganyan. So, the struggle every day of having mood swings and then having those, parang side effects pa, super talaga magme-mess up sa'yo, magiging stressful ka talaga if mararamdaman mo lahat yun araw-araw. Pero, paano nga ba nagsisimula ang stress sa isang tao? Alamin natin yan sa isang psychologist na si Myra Gahid. Stress is actually inevitable. Lahat tayo nasa stress, araw-araw tayo nasa stress, no? Iba-iba lang yung dahilan kung bakit. So, stress is actually a response or sagot ng katawan natin sa pagbabago, sa pressure, sa threat, no? Potentially yung loss or sense of loss or pakiramdam natin na mawalan tayo ng control sa mga bagay-bagay. So, according to medical news today, stress is a natural feeling of not being able to cope with specific demands and events. So, kung sakaling hindi man natin napapansin kung ano yung mga level ng stress natin araw-araw, ano yung mga nakakapagbigay sa atin ng stress, pwede siya maging chronic condition. At ito yung nakaka-contribute sa further na sakit, okay? Physical illness, mental health conditions, minsan magkasama pa yan. So, stress involves changes affecting nearly every system of the body. Hindi nyo man napapansin, pero kasama na dyan ang ating mental health. And it also influences how people behave or respond to certain problems. So, yun ang dahilan kung bakit tayo nagkakaroon or nakakaranas ng stress. Ang stress ay naging parte na ng ating pagkatao. Kaya naman, alamin natin ang mga tips upang ma-manage natin ito. So, healthy type of coping strategies would involve exercise, ayan, healthy eating, being mindful of ano yung ini-intake natin, no, na pagkain, at saka information, relaxation techniques, using social support, and also problem-solving techniques. Kasama na dyan, nabanggit mo kanina, talking about your problems to other people, at kapag pakiramdam mo, mas prefer mo na magkaroon ng professional input, seeking professional help is also very important. Kilala tayong mga Pilipino na may palaban na puso. Ngunit sa bawat laban natin sa buhay, mahalaga rin na may sapat tayong pahinga. Sapagkat ang tao ay hindi dinesenyo na tuloy-tuloy lang na kumikilos na walang pag-aaruga sa sariling katawan. Kaya naman, kung importante sa atin ang pagpupursige, ganun din ang pagmamahal sa ating sarili.
Batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. At nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin alas 7:04 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po ngayong umaga. Ang ating pag-uusapan ay nagkaroon po ng bagong classification ngayon ang Pag-asa ukol po sa mga bagyo dito po sa ating bansa. Kasi nga po kailangan nagbabago din po yung mga classification ng bagyo at kung minsan parang lumalakas ata lagi itong mga bagyo na dumadapo dito sa ating mga bansa. Dahil isa po sa mga naging concern po nila ay disparity po ng classification ng Pag-asa at sa mga iba't ibang mga meteorological agencies dito po sa buong mundo. No? So isa po ngayon sa ginawang pagbabago ng Pag-asa ay itong classification po ng super typhoon. Nako, yan po yung medyo mabigat na klasifikasyon ng bagyo kung saan ito po yung pinakamalakas na bagyo. So ano na nga ba ang naging klasifikasyon po ng Pag-asa ukol dito sa super typhoon? Ang dati pong classification ng super typhoon ay 185 kilometers per hour. More than 185 kilometers per hour yung lakas ng hangin. So parang pumapalo na yan sa 200 kilometers per hour. Ngayon po, sa bagong tala or sa bagong update po ng Pag-asa, ang classify na po bilang super typhoon ang bagyong may lakas ng hangin na 220 kilometers per hour. At nananatili naman ang signal number 5 bilang pinakamataas na category wind signal kapag darating ang mga bagyo. So kapag tropical depression lang po ang nararanasan sa ating bansa, ito yung mga bagong buong bagyo. Hindi pa sila fully developed. Ang tropical depression po natin ngayon matatawag ay up to 61 kilometers per hour. So kapag naging ganun kabilis na ang hampas ng hangin, ay tinatawag na po itong tropical depression. Kapag below naman, pero nabubuo na siya, anong tawag doon? That is called low pressure area, mga kabalitaktakan. At pagkatapos po, kapag lumaki
lumakas ang isang tropical depression, inaasahan itong magiging tropical storm na ang hangin ay nasa 62 to 118 kilometers per hour. Ito na po yung mga fully developed na mga bagyo. At kapag lumakas pa yan, tinatawag po nilang typhoon ang lumakas na tropical storm. Kapag nag-develop at lumakas pa ito, nagiging typhoon po ito. So 118 kilometers to 220 kilometers per hour ang kanilang wind signal. Yung bilis ng hangin nila, no? So iyan yung mga pagbabagong ginawa ng Pag-asa ukol po sa mga classification ng mga bagyo. Ito'y dapat lang na maipaalam pa sa ating mga kababayan, kasi kapag darating ang mga bagyo, yung ibang kababayan natin nag-aalinlangan na maglikas or lumikas or umalis sa kanilang tahanan kasi nga naman bagyo lang yan naman. Pero hindi natin alam yung lakas pala ng hangin ay ganon kalakas, 'di ba? Parang kay Yolanda noon wherein masalimuot yung naging information dissemination natin kay Bagyong Yolanda noon, kung saan minaliit ito ng mga tao, pero nagbabala naman po ang DOST Pag-asa noon ukol sa paparating na super typhoon. Pero yun nga po, naging masaklap ang nangyari dito po sa pagbayo ni super typhoon Yolanda dito po sa parte ng Visayas at dyan po sa Mindanao. At karagdagan na din pong pagbabagong ginawa ngayon ng Pag-asa ay pinagretiro na po nila itong mga iba't ibang mga pangalan ng bagyo. So hindi na po gagamitin sa mga pagpapangalan sa mga bagyo ang pangalang Julina, Maring at Odette. Yan, hindi na po natin maririnig kailanman ang mga pangalan ng mga bagyong ito, at pinalitan po ito ng Pag-asa ng mga bagong pangalan na mga bagyong Jacinto, Mirasol at Opong. Yan yung mga bagong pinalit sa mga pinagretirong mga pangalan ng mga bagyo. So dapat po maging alerto tayo lagi kapag darating ang mga bagyo dito sa ating bansa, at maigi pong makinig tayo sa ating mga kinauukulan kung ano po ang kanilang payo at kanilang mga plano ukol po sa mga darating na mga bagyo, at in terms na din sa mga storm surge, kasi yun yung isa sa mga dapat ding malaman ng ating mga kababayan. Well, medyo alam naman na nila, pero kailangan pa rin nating i-reiterate na kapag ang daluyong or storm surge ay malalaking alon po na gawa ng bagyo. Ito yung mga alon na hinahangin, or ito yung puwersa ng hangin na tumatama sa katubigan or dyan po sa any part of body of water, na kung minsan nagkukos po ito ng malalaking alon na nakakasira ng mga iba't ibang ari-arian. So yan po ang latest update ng Pag-asa ukol sa mga klasifikasyon ng bagyo dito sa Pilipinas. Sa ngayon, wala pa namang namumuong bagyo dito sa ating Philippine Area of Responsibility. May mga panaka-naka, pero ayon po sa Pag-asa, maging mapagmatsyag pa rin sa mga darating na mga araw. Yan po ang aking naging komentaryo dito po sa Morning Balitaktakan. Makakasama naman natin mamaya sa Piece of Shek si Ma'am Shisheki sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan.
closer to your hearts. Kulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, you will love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Po at nagbabalik ang Morning Balitaktakan. And eto nga po, nauuso ngayon ang contact lenses. Bakit? Dahil pwede na siyang alternative sa mga eyeglasses kung ayaw po natin na medyo may mga nakakasagi, nasasagi or anything, or hindi mo lang bet ang fashion style na eyeglasses or whatsoever. Pero ang ating mga contact lenses, ginagamit din po para mas pagandahin po ang ating mga mata sa mga pictorials or kahit pa sa ating everyday life sa ating pag-alis. Pero itong mga contact lenses, ano nga ba itong mga ito? Saan ang galing? O kaya naman ay ano ba ang mga perfect for our eyes? For more information, panoorin po natin ang videong ito. Mapupungay na mata? O kaya na may palaban look? Yan ang goals ng karamihan ng mga tao ngayon. Dahil pwede na ngang ma-achieve ang mala-anime eyes gamit ang contact lens. Pampaganda na rin kasi yun ngayon. Ginagamit na kasi mismo sa cosplay at events. Ginawa ang contact lens para sa mga taong may problema sa paningin na ayaw nang magsuot ng eyeglasses. Para ito sa magkabilang mata na nakadepende sa grado na kinakailangan. Iba't ibang kulay at laki ang maaari mong pagpilian kapag bibili ng contact lens. May brown lens para sa Asian look, gray lens para sa Western look, at meron ding black lens para sa mga ayaw ng matingkad na kulay. So ginagamit siya lalo na sa mga tao na gustong lagyan ng character yung look nila, hassle-free kasi wala nang salamin para makakita, lalo na kung may mga special events kayo. Tapos, ginagamit din siya sa mga taong may glaucoma na tinatawag. Halimbawa na lamang nito ay ang kaso ni Roslyn. Bata pa lamang daw siya ay nagsusuot na siya ng salamin. Ito ang nirekomenda ng kanyang doktor dahil malabo ang kanyang paningin. Dati kasi gumagamit ako ng salamin kasi nga may grado yung mata ko. Malabo talaga siya. So dati, ang hassle kasi pag may salamin, like kapag gumagawa ka ng activities or yung mga outdoor sports, ganon. Sobrang hassle niya. So, nag-decide ako na bumili ng contact lens na may grado din. Same grade sa eyeglasses ko. So, dati yung mga first contact lenses ko, clear lang siya. Kasi, parang mas gusto ko na natural lang tignan, ganon. Pero habang tumatagal, parang gusto ko na ding itry yung mga may colors. So, nag-shift ako sa mga colored contact lenses tulad nito. And madami pa akong iba't ibang kulay ng contact lenses. Pero ngayon, meron na ding mga contact lens na walang grado at ginagamit na rin bilang dagdag pampaganda sa kanilang OOTD. Kaya naman, patuloy na dumadami ang bilang ng mga taong bumibili at nagsusuot nito. Nagkalat ngayon ang mga bilihan ng contact lens sa mga bangketa at maging sa online. Di hamak na mas mura kasi ang presyo ng mga ito kaysa sa mga lehitimong shop na may permit para magbenta. Hindi bababa sa 500 pesos ang halaga ng contact lens na mabibili sa mga optical shop.
samantalang nasa 199 pesos hanggang 350 pesos lang mabibili through online. Kaya naman mas pinapatulan ito ng nakararami. Pero marami na ding mga peking contact lens sa merkado na sa unang tingin hindi mo agad mahahalata. Isa si Glendale sa mga nakabili ng peking contact lens through online. Kwento niya, dahil nga uso ang online shopping at murang mga produkto, sinubukan niyang mag-order gamit ang isang sikat na online shopping application. Maganda naman daw kung titignan ang quality ng nakuha niya. At nakapag-selfie pa nga daw siya. Pero makalipas pa lang ng halos 1 oras na suot niya ito, namula, nangati, at nagluluha na ang mga mata niya. Ako po kasi is gumamit ako ng contact lens para sa school purposes po talaga noon for beauty. Kasi meron kaming course na theater class, so parang kailangan namin mag-makeup. Then yun, gumamit ako ng contact lens para mas maganda sana. Then, as the days goes by po, parang na-realize ko na, magandang gumamit ng contact lens, kaya bumili ako. Tapos may ginagamit naman na ako. Kaya nga po nagulat ako nung bakit ganun yung nangyari. Dati naman na akong gumagamit. Kaya malakas talaga yung hinala ko na peke yung nabili ko dun sa online. Natuto na daw si Glendale dahil sa nangyari. Kaya naman hindi na raw siya bibili ng contact lens kung saan-saan. Problema doon, una, hindi siya FDA approved. So pag hindi siya FDA approved, hindi mo alam kung ligtas bang gamitin yung contact lens na yun. Hindi mo rin masisigurado kung tama pa ba yung ginagamit mong contact lens, kung expired ba siya o hindi. Kasi syempre maraming papalitan lang yung expiration date, pwede na no? So meron din kasi may mga banned substance or banned chemicals doon sa mga certain contact lens na banned sa bansa natin na pag nagamit mo, pwedeng ma-injure yung mata mo. So yun yung problema pag bibili ka ng peke online, okay? Tapos yun din, pag bibili ka online, ang problema doon, hindi matuturuan yung tao na bumili kung paano yung tamang pag-alaga or paano yung tamang paglagay ng contact lens sa mata. So yun yung mga nakikita nating problema dyan. Paalala ng mga espesyalista na dapat maging wais at sigurista pagdating sa pagbili ng mga contact lens para makaiwas sa posibleng kapahamakan na maidudulot nito. Advice kasi ngayon nag-shift na rin tayo lahat sa online online selling, online lahat. So maganda sana kung bibili man lang kayo online sa isang reputable or alam nyong legit na optical, hospital, or any provider ng contact lens na FDA approved yung binibenta nila. Yun yung ma-advise ko. Okay? Or kung kunwari, convenient naman sa inyo na makabisita sa clinic, mas okay yun kaysa bibili tayo online. Hindi naman masamang sumunod sa uso. Basta sigurado na ligtas sa mga binibili at ginagamit. Lalo na isang mata sa mga sensitibong parte ng katawan ng tao. May kasabihan nga na tiis ganda. Pero isusugal mo bang sarili mo para lang sa beauty standards na pilit na ina-achieve sa panahon ngayon? Kung ganun din lang, di bali nang maging natural at simple, kesa naman mapagastos pa ng triple sa halaga ng pampagamot kapag nagkaproblema sa mata dahil sa pagsusuot ng mga pekeng contact lens. Ayan, napakaganda and napaka-informative at napakagaganda talaga ng ating mga models. Maraming salamat Roslyn and Glendale sa inyong information tungkol sa amin about contact lenses. Alam nyo mga ka-MB, totoo yan na dapat maging maingat tayo lalo na yung mga binibili natin online kasi nga hindi natin alam kung anong magiging epekto. Tama yung sinabi nila na mura nga pero kapag alam mo na yon, discrepancy talaga. Kapag alam mo yon, yung nagka-problema, triple talaga ang iyong magagastos at hindi lang gastos, mapapahamak ka pa rin talaga sa iyong health or anything related to that. And alam nyo ako, na-try ko yan dahil bet ko nga din, yung mga ganyan kasi akala ko nakaka-Diyosa talaga. So bumili ako dati nung parang reptile na contact lens. Tapos, nasa probinsya ako, sabi ko, ay, para Diyosa sa probinsya. Ayun, nagtago-tago
nagtaguan kami. Nung nakatago ako, mata lang nakita, muntik na nila akong anuhin. Nakala nila hayop. Charot! Pero ayun nga, tama yung sinabi nila kanina. Mag-iingat tayo lagi. Lagi tayong magpatingin sa mga eksperto para hindi tayo mapahamak at hindi tayo maging tiis ganda. With that, yan po ang aking pinag-usapan dito sa Ibaren. And mamaya, sino kaya ang bisita ni Ma'am Shisheki? Malalaman po natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at pandemika. Kasama ng mask, hugas at iwas, protektado tayo pag may-res bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Anytime I see you, let me know. But the plan and see, just let me go. I'm on my knees when I'm begging, cause I don't wanna lose you. O, diba? Sino pa namang hindi mapapawaw sa ginagawa ni Sir Kix, dubbed as the flying man dito sa Pilipinas. And alam niyo naman ang teknolohiya natin, we are far-fetched from other countries. But now, Sir Kix have defied odds for this. This morning, we have Sir Kix Menjola. Good morning!
Ayan, Sir Kix, baka pwede po nating ilapit ang ating mouthpiece para po marinig namin kayo. And yun nga yung napanood natin kaninang videos ni Sir Kix ay ginawa. Ito pa, trivia, mga morning balitaktakan. He did not learn this in school. It was self-taught siya talaga yung gumawa ng ganito. At parang nakita niya lang with his passion and enthusiasm in drone. Sir Kix, baka pwede nating i-allow ang ating audio. Pero mamaya-maya balikan natin si Sir Kix kasi alam nyo naman minsan ang teknolohiya ay isa rin nating advantage and could also be another form of disadvantage for some aspects. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala bukas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Kulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, will love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, protektado tayo pag may res bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Astig talaga ang ating guest this morning. Nagbabalik tayo with none other than dubbed as the Flying Man, Sir Kix Mendiola. Good morning! Ayan. Batiin natin siya. 'Di ba? You know, when transportation actually have started, ano nga ba ang unang means ng transportation natin? That is by means of walking. And from there, nakuha natin from walking, we now started using domesticated animals. And yan, uso sa atin ang horse-drawn carriage na talagang patok pa rin pagdating sa pasyalan at ayun nga, means of transportation. Aside from that, isa pa sa naging ambisyon natin, 'di ba?
parang invention rather, is ang kite. At doon nila unang naisip that this is possible for men. O, di ba? Nakakatuwa. And aside from that, alam nyo pa ba, ang mga unang naging basis of transportation natin is also to make sure that it is also for business and movement of goods and services as well. So, i-intro ko na muna ulit ang ating dubbed as our flying man, Sir Kix Menjola. Good morning! Good morning to you guys. Ayun. Thank you for having me. Napaka-aga kong ginising si Sir Kix. Sir Kix, good morning! At bati muna tayo sa mga nanonood sa atin. Magandang umaga, everyone. I'm Kix Mendiola, and I'm the creator of the first and only flying car in the Philippines. And I'm also the world record holder for the longest flight on electric flying hoverboard. Wow! Diba? Astig talaga, Sir Kix. If you don't mind us asking, kasi talaga ito yung natin, since we do not have enough resources dito sa Pilipinas, how did you find your enthusiasm on drone and flying cars? Sa mga drones, it started when I was filming. Opo. Kasi one of my hobbies, actually, it's a hobby that became a business. Wow. I do filming for commercials and for movies. Tapos I started building drones, and it got bigger and bigger and bigger to the point na I got curious kung pwede kong sakyan. So, around, siguro mga roughly 7 years ago, I started doing this project. Ang tagal ng 7 years in the making, no, Sir Kix? But it all paid off. Sir Kix, if ito naman, dito sa Pilipinas, we are a little far-fetched when it comes to technology. And the resources are limited. What were the challenges when you were trying to conceive this concept? Oh yeah, exactly. It's very hard to get materials and yung mga motors and batteries that I needed. So it had to be shipped from abroad. Tapos, and yeah, because of that, medyo mahal siya. So, ang isa sa challenge, the biggest challenge always when it comes to inventors is funding. Yes. So, I had to save up my own money and buy the materials slowly. Basically, dinahandahan ko talaga yung project. Because it was a 7-year project. Sir Kix, with this given challenges, bakit mo pinagpapatuloy? What motivates you to still continue? I think it's just really in me. I love innovation, and I love figuring out stuff, how they work. I'm the type of person na when I see something, I don't just admire it. I get curious how it works and kung kaya ko bang gawin, ganun. So, once that hits me, I usually end up studying about it. And then, if it really gets me going, and then I start doing my own version. Exactly, Sir Kix. We're localizing the concept that we see. Parang Sir Kix, mahilig kasi tayong mga Pilipinong magbutinting ng mga kung ano-ano. Sir Kix, if you, di ba yung mga sirang remote control, tinitape natin, pero sa totoo lang talaga, ginagawa natin ng paraan. Yung mga electric pan na di umiikot, tayo nagpapaikot ng LSC. Kaya feeling ko, Sir Kix, ayun na talaga, no? Sir Kix, ito naman, we have future youth leaders now. If you are to encourage them to get into this kind of passion, what would your message be for them? It would be that once they figure out what they really want, they have to really plan. Kasi nga, medyo wala tayong masyadong support when it comes to innovation and inventing sa Philippines. Kailangan isama mo sa plano mo yung paghahanap ng funding. Kasi yun yung magiging yun yung magiging way para ma-push mo yung project mo. So kasama yan sa ginawa ko when hindi lang sa inventing, you have to a way to business on to fund passion.
Mm-mm. Sir Kix, given with that situation, sabi nga natin, marami kasi tayong Filipinos that are really creative, and pagdating nga sa ganito is we really have invented a lot. Meron tayong nakilalang mga estudyante, Sir Kix, from Abra, who also made sure na ginawa nilang localize ang version ng isang application na nagagamit na nila ngayon sa Abra. Sir Kix, what is our Opo, it's a trash generating concept po na na-adapt nila. And alam mo, marami tayong mga ganitong kasama. Sir Kix, what if you are to now plead, what support do you need from the government to be able to translate this kind of idea? Siguro, I'm sure hindi ako masyadong nag-research when it comes to fermenting. Because it is a personal project of mine. And hindi ako yung tipo na I try to look for help. I don't know if it's a good thing or a bad thing, but ako kasi kapag akong gusto, I just do it. So, when it comes to funding, naghanap ako ng mapagkakakitaan, tapos I started saving up money on my own. So, if we can probably have something that yung mga local inventors that easily approach them and then show them their project, and if we have na, we'll gladly support if it's a practical or it's something that has use for the country. Right. Opo. Sana ma-support natin yon, yung mga ganung project, especially yung mga Filipino engineers. They end up getting pushed abroad. Yes. Kapag hindi sila nakakakuha ng proper help or funding. Yung mga ideas nila napupunta sa ibang bansa. Yes. The same thing with my project. I promoted it for a long time, almost a year. Wow. I was already promoting it, and I was looking for local investors. Wala akong makuha. And then now it ended up being sold to an Australian company. Oh. Alright, yun nga, diba, Sir Kix, if we could have had support here, bakit pa natin siya i-export o ibibigay sa ibang country? Sir Kix, now naman I wanted to ask, saan ba namin kayo mafa-follow? Because our viewers are surely excited to follow you on your social media platforms. So I'm very active on TikTok. Follow me in TikTok at Flying Kicks. Tapos, I also have my Facebook and my Facebook page, which is Electrified Moto Vlog. One of my new project is I made my own electric motorcycle na Philippine version. Na sobrang tipid niya sa kuryente na pwede mo siyang ipalit sa regular na motor, and you can use it for Grab or for transportation the whole day. The whole day mo siya magagamit. You only have to charge it for yung cost niya sa electric, siguro mga 60 pesos. Wow, ang baba, Sir Kix, ha? Oo, lalo na ngayon, mahal ng gas. Opo, at saka ng electricity na rin. Sir Kix, thank you very much for sharing us your time, and continue lang po tayo sa ating pangarap. Thank you. Maraming salamat, Sir Kix. You know, with this kind of innovation, our creators, our Filipino engineers have so much to offer. I hope that this message gets through everyone na kung willing tayong tumulong sa ating mga creators, inventors na ito, why not we tap them and let's make a change and use technology for other means pa, hindi lang para sa transportation, but for us to alleviate some social gaps in our society. Ngayon naman, alleviating and changing and walking muna tayo. Panoodin nga natin paano ang konsepto ng pet walking. Mga fur parents, hilig nyo bang mag-walking with your fur babies? Alamin natin today kung ano nga ba ang proper etiquette and good effects when it comes to walking your pets.
Una sa lahat, ang Baguio City ay may ordinansa ng pag-iimplementa ng mga rules and regulations ukol sa responsible pet ownership. Ito ay ang City Ordinance 60 Series of 2020. Nakasaad dito na hindi pwedeng gumala ang mga aso sa public places na walang tali. Ang mga amo naman ay dapat alerto sa pagbabantay ng mga asong dala-dala at may sariling dalang poop bags. At dahil dyan, ano-ano nga ba ang proper etiquettes when walking your fur babies? Siguraduhing nakatali ang inyong furries ng mabuti at maayos para makaiwas takas at madaling mabantayan ito. Isa sa mga pet owners na mahilig i-walk ang kanyang dogs ay si Darwin Sikat. Habang winowalk yung dog, kailangan siyempre bantayan mo siya. Kailangan na tingnan mo din yung dog mo is kung komportable dun sa lugar kung nasan kayo. Kung nauuhaw na ba siya, kung napapagod na ba siya. Tapos mas maganda na nakatali siya. Pero dun sa tali na pang-aso talaga, pang-dog. Pulutin ang dumi ng inyong aso. Magdala ng doggy bag or poop bags para ready sa pagpulot at linis ng dumi ng ating fur babies. Maging magalang sa mga tao sa paligid, pati na rin sa ibang fur parents. Kung maaari, magtanong at magpaalam muna ng maayos kung maaari bang mahawakan o ipahawak ang inyong fur buddies. Huwag hayaan mag-trespass ang inyong mga alaga sa mga hindi pwedeng daanan o lakaran ng mga landscapes at iba pang areas na bawal sa public places. At dapat maging alerto ang amo pagdating sa pagiging responsable sa galawan ng inyong mga fur babies. Ugaliing kasama at kasabay lagi ang inyong mga alaga sa paglalakad para makaiwas sa gulo. Ito naman ang dagdag ni Dr. Calub, isang veterinarian tungkol sa magandang epekto ng walking. The benefits of dog walking, primarily, it decreases stress. Nakakatanggal ng stress sa owner yan. Especially when they are walking together side by side in the park or any other venues. Second is it will improve cardiovascular fitness. Since they are walking, of course, may iwasan natin yung mahinang puso because if you walk the dog at least three times a week, the owner will also exercise its cardiovascular system. Of course, it will produce a strong muscles and bones because of the frequent exercise. And it will develop the good intimate relationship between the owner and the dog. Ang pag-aalaga ng aso ay malaking responsibilidad dahil ikaw ang namumuno sa kanilang kaligtasan at kagalingan. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Hello, good morning. TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po ma-order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po.
punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Nagbabalik na naman ang dynamic trio at dahil natalo ako kahapon and it didn't make a little sense sa kanila daw. Kasi mali nga naman yung clue na binigay ko. Babalik tayo with another set of our charades. Sige, abaw na ako para mga 10 years. Okay. Game. English. Sure na yan. Sure na yan na. Sure talaga tong English. English. 4 syllables. 4 syllables. In the air. In the air. Flying. Flying. Butterfly. Flying man. Ano? Butterfly. Paro-paro G. Tutubi. Paro-paro G. Ano yan? Papagad. Nasa langit. Airplane. Airplane. Aeroplano. Aeroplano. Drone. English. English. Helicopter. Helicopter. Okay. Galing ko talaga. Kaya nahuhula. Oo. Kaya din alam nyo, kaya magaling ako ganyan, nahuhulaan ko din kung may babae yung mga kasi nakikita ko sa mga actions sa mga actions, no? Kaya huwag kayong mambababae, ha? Magaling manista. Ikaw naman. I'm so ready for this. Ayusin mo yung acting mo, ha? Yung sunflower kahapon, si Ma'am Charmaine lang nakagets. Grabe naman kayo. Game na. Ililipat na natin ang mahiwagang sunglasses. Nakinalkal nyo lang naman sa bag ko, kaya nagkaroon ng ganitong show. Yan turistang Baguio. Diba? Game. Game. English. Ay, akala ko na. Charot. Nagtitingin pala ng kuko. Grabe naman kayo, charot. English. And then? One syllable. Tapa nga. Paano? Next. Jump. Kabayo. Chan. Bump. English. Ano yan? Ball. Ano yan? Sports? Traffic? Elaborate more. Kailangan namin ng elaboration. Ano daw yun? Sit. Uupo? Ano yan? English? English yan sure ka. One syllable. Physical. Madali lang to. Ano to? Pump. Gulay. Ano pa ba? Anong category? Pagkain, gamit? Sige, gamit. Gamit. Ay, hindi. Pangyayari. Nangyayari. Ganun. Shock. Beat. You sit down. Bounce. Ay, narinig mo! Bounce. Bounce. Sweetie. Ano ba yan? Ano yun? Dapat naman sinabi mo ganun. Akala ko nagbabayang magilid. Diba?
Ano ba yan? Winner pa rin ako, nag-research kasi ako ng mga mahihirap Oo. hulaan. Sige, susuot ko naman ngayon. Ano ang liwanag ng buhay. Ang Oo. liwanag. May ayan na Ayan, si Paro-Paro Ayan, Jugs. Jugs. Ayan. Ayan. Uy, Makuha uy, ka ng sumagot. gitara. Wait lang, sumagot kaya si May si Sir. sumagot. Ay, may sumagot. Si Ah. Ma'am Chantal. Sabi niya, ano sabi niya? Bounce. Bounce. Galing. Si Trisha pa. Ay, Trisha bawal. At dahil dyan, may jacket. May pa-jacket kaya kami. May pa-jacket. Sige, ako naman. Game. Okay. English. Bakit puro English? 2 syllables. 3 syllables. 2. Magkano? Ilan ba? Siyempre kung ilan lang, yung sa'yo naman kasi ganyan ko. Oo, dalawa. Tinatlo mo yun. 2 syllables. Playback ko yun. Ayan, tapos... Box. Rectangle. Found in the Lalagyan. TV. Easy. Easy. Easy lang yan. Ayan, kaya sa ating mga viewers. Ano? Ang liwanag. Wala man. Ang liwanag, no? Ang liwanag. Ano ba to? Yan, wala man lang ka-thrill niyang mga. Oy, ano yan? I think... Magbigay kayo, mag-message kayo kung anong hulaan. Oo nga, i-message nyo kami kasi nahihirapan ako minsan ng paunti-unti. And thank you po sa mga sumuporta sa aming laro. Si Trisha, si Ma'am Chantal, they got the word ni Ren. Sabi nila, bound. Sabi ni Sir Summer, horse riding. Horse Daw, riding. And si Nasa right park. si Sir Olanday, parehas kami na shock. Kasi parang, Shock. Oo, di Ulat ka ba? talaga. Tinuturo ko na nga yung yung nangyayari. Feeling ko tayo, Tagalog movies tayo Parang tomorrow. nagulat siya. Sige. Tagalog movies tayo bukas. Gusto nyo yan, ha? Diba? Yung mga classic talaga. diba? Oo, pero pwede naman tayo mag-Tagalog movies isa lang. Kaya pa naman eh. Kaya pa ba? Kaya Hindi pa pa naman ba? magba-brown out eh. Diba? Hindi naman kami brown outan. Sige, mauna na ako. Game. Alright. Game. Ay, okay lang yan. Kaya niyan. Game. Alright. Game. Eyeglass. Para hindi makita yung mata. Yan. Tagalog. 2 words. 1 syllable? 1 word? The first word. One word. Guys, naglolokohan na tayo dito eh. Tara mag-extra na. 2 words. 2? First word. First word. First word. Second word. Daliri. Pwede sabihin mo na lang eh. Ikaw. And then? Ikaw yung... Sabihin mo na lang, ang hirap Sabihin mo na lang. Ikaw, daliri. Daliri ka. 2 words. 2 words. First word. Second word. Second word. Ikaw. Ay maganda. Check. Check, rattle, and roll. Iba yun? Ikaw. Ako. Buntis ako. Buntis ka? Wag ka naman dito sa Uy, natin. wag naman. Reveal. Me. Ako. Ikaw. Babae. Ako budoy? Babaeng nasa septic tank. Ano? Babaeng... Wala naman yan ng babae? Babaeng bilog. Babaeng buntis. Game na. Tanging ina. Ina, ako. Buntis kasi. Buntis. Ina ako. Tanging ina. Ikaw na lipa. Ganun na ba? Oo, tanging ama ka din Mag-message lang kayo kung overtime na. Yes lang kami dito. Ayan. Ayan. Ano ba? Wala Ikaw akong nasa na. isip eh. Go. Ano ba? Ayun. Nagbilang. Hindi check, rattle, and roll yun English. 5. Tagalog lang tayo. Tagalog yan? Bakit English? Tagalog yun. Okay. My husband's ex-wife? Ano ba to? 5. 5 words. And then... 4 sisters and a wedding. Yan. Naka 2 points na ako. Ano pa? Ano pa? Oh my gosh. Ito na. Ayan. Excited ako. Game na. Magbigay ng clue ng maayos, utang na loob. Yung FD nagsasign na. Oo. Tagalog. 5 5 words.
Patayin sa sindak si Barbara. Ayan, alam niya agad. Ang galing. Diyan ka pala magaling ha. Hindi na natin pipiliin yung category na Alam yan. natin kasi may prompter doon. Alam niyo na kung anong edad ako nagbe-base. Alam niyo yan. And yun nga, maraming salamat to our viewers na talagang binigyan tayo. Sinuportahan tayo sa larong ito. Yan. Yan, sabi ni Sir Summer, sirit na lang daw. And sabi ni Sirit. Sir Alan, have a bright Thursday ka, MB. Stay safe and God bless. Maraming salamat, Sir Alan, na nanonood pa sa Batangas. Di ba? And syempre, gusto nga rin magpasalamat sa mga nakasama natin nung nakarang araw from Cavinti, Laguna. Maraming salamat for being here. Cavinti, Akala ko Laguna. Cavite, Laguna. Cavinti talaga. Okay. Cavinti, Laguna for going here at Baguio City for your seminar and workshop. Maraming salamat po. And gusto din po namin, ayun, si Sir Olanday, Ma'am Chantal, sa lahat ng nanonood, sila Trisha, alam na ata nila yung answer, charot. And May of course, nagko-coach. si Summer. And kay Ma'am Charmaine po na laging nanonood. Sa ating mga interns ng UB and SLU, maraming salamat. And of course, sa aking pamilya dyan sa La Union, hi Mama and Dad. Hello sa aking mga pinsan. Hi everybody, thank you so much for watching po. Batiin mo na rin yung andito. Ayan, binabati ko na po ang lahat po. Secret. Ayan. Binabati ko din ang Limon family dyan po sa Tagurin, Ilocos Sur. And also Fontanilla family dyan po sa Cuyapon, Nueva Ecija. Yes, and di din papahuli ang ating international viewers kasi piniplayback nila yung Facebook natin or YouTube account natin. Thank you to my ate in Taiwan and Korea and Canada and Australia. Maraming salamat po sa panunood kasi binabalikan lang daw nila via our Facebook stream. And kahapon yun nga, pasensya na po, medyo na-cut lang po ng very light. Pero, available kami on our YouTube channel. Kaya alam nyo na where to follow us. Syempre, hindi papahuli ang aming mga sponsor. Maraming salamat, TG Home Builders, NGCP, at Baguio Country Club. Ayan, pasalamatan din natin ang Musar Music, Milktis tuloy, Batang 90s. Ayan. And also Pugad Adventure Resort. And of course, hindi po mawawala ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and ang pinaka-favorite kong batiin, ang PAW dahil wala nang aw sa PAW! And sana naman po, sa mga next week, meron na kaming tagi-isang shades kung sino man. Wow! Ay, para gusto ko nun. Oo, and ito on a serious note po, gusto lang po namin mag-condolence po sa Alinao family po sa pagpanaw po ng isa sa kanilang kapamilya. So, condolences po. But Yes, our family prayers. po ng isa sa aming kasamahan dito sa RNG. And yon. Kaya maraming salamat po sa lahat po ng nanood. Ang nag-iisa pa rin Randy Guzman. Napakaliit pero napakakulit. Ayan, nakasama nyo naman sa tawanan at Talakan, Charles Limon. Yes. Inspiring, critical, responsible stories ang hatid pa rin namin sa inyo. Kahit pa North Luzon, North Force yan, o di ba? Or kahit man morning barkada nyo, kasama nyo kami sa bawat agahan. Ma'am Shisheki na naka 2 points. 2 points ba ako ngayon? 2 points. Pinagyabang, may bragging rights ako. May 3 points ako. Kayong dalawa. Oy, may 1 point ako. Wow. Yan, syempre, ang dynamic trio ang bumuo sa inyong Remember Thursday to Remember. Oo nga, at magbabalik pa rin ang barkada bukas because tomorrow is Thank God it's Friday. Ano ba yan? Friday, Nakakainis. ganyan kasi kayo. Umaalis kayo kapag commercial, kapag i-brief nyo ako. Nagalit. Sabi ni Charles, Friday. Tapos, ay, Friday. iba pala. Thank God it's Friday. Ulit. Kunyari, hindi Ayan, nangyari. okay. Kunyari. Oo, kasi tomorrow is Thank God it's Friday. Ayan. Hindi ko makalimutan yung mga Maraming salamat. At syempre, magbabalik kami bukas sa Morning Balitaktakan.